Hey, what's up mga kapubring ukoy, maingod to ninyong tanan. So di gyud dapig ang panahon ako guys kay nisaka pag ko sa atop kay dinhing dapita guys, sinaid do na punuan sa lumboy dinhing dako kayo. Suswa naman na ibo ko naman dahon guys. Kay ang lumboy giputol eh. Lumboy daw. Giputol ang lumboy. So naalang ko dis kanal mangita na lang ko kuan mga na magamit pa ba kanilang iwa na tayo budget mamunit lang tayo ingon hing lumboy oh. So na lumboy ni turok dito oh. Sa kanal yung makaingon kita sa atong galingon guys nga dili sa tanang higayon nga dapigan tas panahon nagay di sa mudapig sama ni ron yung saka ko dere nawa naman yung lumboy day so hibawang giputol kay luyom ni sa mga building guys oh. Mo na yung building ang tindahan nya may lumboy des kilid nga dako. So mga larag isang dahon na to ari ito sa atop. So naman di ay wa naman di ay taon tayo mahimo ning kabuanga. Sige lang mamunit lang tayo. Madapa ni ora. Madapa ni Asam dapita dari syudad guys nga na lumboy guys. Nang punuan ba? Manguha ko. Wala tayo budget. Ano sih mga tao dito guys oh. Wala na sila, maintenance na sila. Kita maintenance na dari sa lumboy. Maintain tag panguha, na maintain na to. Suswa naman di ay. So mao na guys ha. Mayong to nyo, time check sa tali. Alas 12:20. Salamat guys sa inyong pagtanaw dia. Oh, don't forget to follow, like, share and subscribe. Bye bye.